Ma'am, ano po, bali po may nagpa-deliver po kasi sa inyo dito ng DVD player po. Sa inyo po nakapangalan, Ma'am Melba Awat. So, papareceive lang po namin para po mapapirmahan lang po namin yung resibo sa inyo. If I had only one friend left that wanted to be Andito tayo sa Ocampo, Camarines Sur ulit upang sorpresahin ang isang pinakabonggang nanay na tiyak at bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, andito meron tayong bubble balloon na may happy 51st birthday Melba, a red ribbon cake, a very sweet chocolate Ferrero Rocher, ang ating napaka-sweet na greeting card na naka-frame naman dyan. At meron tayong 1 dozen of assorted balloons. At kakaranahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. At ang napakabongga natin na mommy bouquet with fresh flowers na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. So talagang napakabongga na naman at may pin tayo na napaka-cute na Mickey Mouse. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy tayo sa pagbibigay ng good vibes. Ano pang iniintay natin? Behihin na natin si Nanay here at Barangay San Vicente, Ocampo. Dito na kami sa Barangay San Vicente, Zone 2B, Ocampo, Camarines Sur. Tara na't samahan niyo ako surprisahin si Ate Melba ngayong araw. Bye-bye! Hello po! Ay, good afternoon po! Ay, may tao. Ang daming tao. Charot, mga kakayo. Ako po. Ay. Hello po, Ma'am Melba. Awat po. Si Ma'am Melba po. Ay, hello po, ma'am. Good afternoon. Pwede po, ma'am, kayo makan po. Okay. Pwede po pumasok? Okay po. Ma'am, ano po, bali po may nagpa-deliver po kasi sa inyo dito ng DVD player po. Sa inyo po nakapangalan, Ma'am Melba Awat. So, papareceive lang po namin para po mapapirmahan lang po namin yung resibo sa inyo. Bali po, may shipping fee lang po yan ng 1.5 na lang po. Pinapareceive niya lang po dito. Yung resibo po from, ipapabigay na lang po namin mamaya. Bali po, papareceive lang namin yung DVD player po. DVD. Opo. Anin ko yung DVD before. Pakanta kita sinantimin ba? Di pangkan. Ano pong okasyon ba po parang maraming tao? Ay, ano pong, ano po? Birthday. Birthday niya po. Kaya naman pala. So, sige ma'am, papareceive muna natin yung DVD para po may pababa natin na. Sige po, okay lang po. Tara ma'am, halika po. Cancer patient po kayo, mami. Ano pong klaseng cancer ang inyo pong nararamdaman ngayon? Lungs pa po. Ay, sige po, mami. Tara po, mami. Hinay lang, mami. Alala lang tayo.
Ayan. Dito ka po, mami. Dito ka po. Dito ka po, mami. Ayan. So, hello po, Ma'am Melba. So, ito pong delivery na to na DVD player ay para po sa inyo. So, tanggapin niyo po. Tapos sabi niya, maaanin niya daw yung DVD player. Pero mamaya makikita natin, since birthday niyo po, magkakantahan daw kayo mamaya. So, mami, papabuksan lang natin tong trunk na to para makita natin kung anong klaseng DVD player yung nakaabang po sa inyo. Okay lang po, tutulungan na po kita. Sige po, mami. Isag po tayo dito, mami. Ayan. 1, 2, 3. Someone who understands me and knows me inside out, that helps me keep together, believe without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Mami Melba! Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo. Meron po kayo dyang red ribbon cake, Ferrero chocolate at bubble balloon. At pwede pa po yung sash natin sa loob. At may 1 dozen din po kayong balloon sa loob. At mami, tanggapin nyo rin po itong napakabongga naming money bouquet para sa inyo na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Ayan, mami, palagpakan naman natin si Mami Melba. Ayan, mami, so sa tingin nyo po, kanino kaya galing itong sorpresa na to para sa inyo? Wala akong idea. Wala ka pong idea. So, mami, malalaman natin kung kanino galing to. Babasahin isang mensahe na to para po sa inyo. So, eto po yung message. Happy 51st birthday to you. Best wishes for you is good health and more birthdays to come. Pagaling ka at pagpalakas ng katawan. Ingatan ang sarili mo para matupad mo pa ang mga pangarap mo sa mga anak mo na mapagtapos mo sila ng pag-aaral. Always keep praying kay God kasi naririnig ka niya sa mga dalangin natin at sa Kanya at huwag mo din hinaan ang loob mo. Alam kong matapang ka at mahal na mahal kita bilang iyong tunay na best. Ingat ka palagi, miss ka na namin sa work natin. Ikaw ang pinaka-the best mama na nakilala ko kasi lahat ginagawa mo para sa mga anak mo at kahit may sakit ka, palagi ka pa rin pumapasok. Sana sa simpleng paraan na ito ay napasaya po kita. Again, happy birthday to you. Ay, naiiyak na si Mommy. So, naiiyak si Mommy. Nalala ko sa iyak ni Mommy. So, Mommy, sa tingin niyo po, kanino kaya talaga galing ito? Alam ko na. Kanino po galing? Hindi ko makain kasi marami naman akong kaalis. Sa trabaho po. Ayan, ano po bang trabaho niyo bago po kayo, tumigil po sa pagtatrabaho? Okay. Ngayon po, Mami, nagpapagaling kayo. Ano pong konting message bago natin tapusin at baka umulan na dahil Mami, haranahin pa po kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gab. So, sobrang happy ka ba today? Sobrang happy nga. Ramdam namin yung sobrang happy ni Mami. So, konting message, Mami, before we end na itong video clip natin ng content. Kanino man to, maraming salamat sa Kanina galing? Ace Fernan. Kay Case. Ace Fernan. O kay Sir Salamat. Ace Fernan. Ayan, galing kay Sir Ace Fernan. Ano pong gusto niyo sabihin? Best, salamat. Ikaw lang talaga nagpapasaya sa buhay. Sa mga anak ko, salamat din. Sa mga tumulong, mga kapatid ko, salamat. Sa inyo. Ayun lang, Mami. Okay lang po yan. Tama ng pagiging emotional ni Mami. Ayan, Mami, may tissue tayo dyan. Ayan, tissue po, Mami. At syempre, bago natin tapusin to, isusuot ko lang tong lucky sash natin na may happy birthday. Mami, happy
happy 51st birthday po. Ayan, ayan, ayan. Isuot po natin itong set. Ayan, mami, isuot niyo po dito sa kabilang kamay. At ano po, dito sa kabilang kamay lang. Ayan, ayan, ayan. So, mami, papasok na tayo sa loob dahil hahanapin din kayo ng surprise aranista natin. Tara na't samahan niyo pa rin kami mga ka-JFS together with our birthday celebrant, Ma'am Melba. Hello, hello sa inyong lahat mga ka-JFS at live na live pa rin tayo at kasama ko pa rin ang napakagandang nanay natin. Huwag na kayo maming maiyak dahil lahandugan kayo ngayong araw ng ating napakagwapong surprise aranista na isang napaka-sweet na kanta upang makumpleto ang inyong araw. Let's hear it with our surprise aranista na si Kuya Gam. For the times you stood by me, for all the good that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream that you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up and never let me fall. You're the one who stood me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice that I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lift me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love me. You gave me wings and made me fly. Touch my hand, I can touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said the star was out of reach, and I said, oh, glad you love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lift me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love me. Gua pakita mami sa upan. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal at totoo. Lahat ng buhay ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y nagila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo.
pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ayan, so palakpakan natin si Mami. Yay! Happy birthday po! So ayan mga ka-JFS Live, na-rin pa rin tayo at kinantahan nga ng ating surprise saranista ang ating napakabonggang nanay na si Ma'am Melba. At ngayon, ipapablow naman natin sa kanyang napaka-sweet na red ribbon cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, Mommy Melba, make a wish and blow your candle. Yay! Happy 51st birthday, Mami Melba. So, konting ano lang po, kumusta naman po ang pakiramdam niyo ngayon? Okay na kayo, Mami? So, ano pong gusto niyo ding sabihin sa kaibigan niyo na nagpabigay nito? Any last minute? Uupo ko kasi baka pumutok na naman yung kabal. Nagigigil na ako. So, Mami Melba, anong gusto niyo pong mensahe ibigay sa inyong pamilya, kaibigan na nagpabigay nito po? Talagang pag gagaling na po kayo, mahaba pang buhay dahil ang 51 na yan, madadagdagan pa ng maraming taon na Mami. So, Mami, ilan po ang anak niyo, Mami? Dalawa. O, ito yung isa. Halika dito, baby girl. Kala mo, makakatakas ka, ha? Halika dito, baby girl. Ayan, so, anong gusto mo sabihin kay Mami since birthday niya at lumaban siya sa kanyang sakit na cancer? Ano po gusto niyo sabihin? Ma, happy birthday. You know na mahal na mahal ka namin. So, dapat sabihin mo, handa na si Mama pa. Ano ko? Kahit sabihin mo, handa na si Mama. Pang si Peter mo, hanggat kaya pa, kakayanan ka pa. Love you. Naiyak. Nalulula ako sa luwa. Hindi ako naluluwa. Mami! Sabi, tama po yung sinabi ng anak nyo, hanggat kaya nyo pong mabuhay ng matagal, mabuhay po kayo. Ano po? Huwag nyo po munang isipin yung mga anong-anong yan. Kasi po, hindi pa po kayo darating. Ano po? So, Mami, wish you all the best and more candles to blow at yung 10,000 na po yan. At syempre, itong mga regalo na to, isa lang pong material na bagay, pero mas ano po yung buhay nyo. Ano po? So, ano pa pong gusto nyo sabihin sa pamilya nyo, sa asawa nyo, kahit po wala pa po dito, pasasalamat lang po. Sa mga kasama po. Gagaling po kayo. Sabay-sabay natin sasabihin kay Mami na gagaling si Mami Melba. At ang 1, 2, 3! Gagaling si Mami Melba! Malapakan naman natin ulit si Mami Melba. Again, happy birthday po. At kami pong GFS, masaya po kami na napasaya namin kayo kahit papano. And Mami, again, happy 51st birthday. Okay po? Salamat, Mami. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create but we captivate. Isang nanay na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa at kahit emosyonal pero bibigyan pa rin natin ng positive vibes. Again, I am Ate Angel. Thank you to our surprise aramisan si Kuya Gab. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts.
Mommy, God bless you! Magbabay ka naman po!